give me scars, straight to the heart. And you feel like a Sunday breeze, singing birds and buzzing bees. I played your song on my guitar, the sweetest part. I met you when I could have sworn you were the one for me. The things I saw in you became my favorite things to see. Never argued, never fought, never had a second thought. I was blinded by my love, I couldn't see a single flaw. But then it came through, had to try to see a different view, had to take a look at something new, but that was hard to do. I was only interested in you, I was paralyzed by love, I couldn't move. But now I'm on a new level, winning at the brake pedal, I just made a promise. Hi guys, welcome back to my channel. Okay, so good morning, good afternoon. Today is tanghali, okay? So I just came back from Molito, Alabang, and matitikman na natin ang bungalow. Okay, so excited na kasi matagal ko na to naririnig. And buti naman, medyo marami silang na-bake for today and nakakuha tayo. Ikaw ba naman maaga doon, alas 9, diba? Kung di ka pa makakuha ng donuts. So, first time natin matitikman ang bungalow. So, ang binili ko is yung famous nilang. So, dito siya yan, sa bungalow. There. Matitikman natin ang kanilang famous donuts. Yan. Good thing nakakuha tayo nito kasi sabi nila kailangan magpa-reserve, pre-order siya, and good thing marami ang kanilang na-bake and maaga tayo. So, they do allow walk-ins na, kaya nakakuha tayo ng donuts. And then, of course, meron din naman ito lagi, kaya lang, depende sa flavor. Ayan, croissant. And then, yung famous nilang donuts na 4 pieces. Filled donuts. Okay. So, ano una muna natin titikman? Ihuli na natin to kasi maraming flavors to. Ayan. So, unahin natin yung ano. Yung best seller na lang. This one. Excited na kasi ako dito. Gilid mo natin yan. So, itong donut na to, kailangan nyo kasi before ha, I believe last year, kailangan nyo i-message ang kanilang Instagram or Facebook account para magpa-reserve, okay? Okay, so unahin na natin ang eto na lang. This one na lang. Ang Auro chocolate donut. Tama ba ako? Yeah, Auro glazed donut. Ayan. So, alam naman natin ang Auro ay from Davao. Chocolate siya sa Davao, which is very, very masarap talaga. Ayan. Uy, meron pala siyang mga sugar sa ilalim. Ayan, oh. Ang lambot niya. Guys, ang lambot. Hindi ko napapatagalin. Tikman na natin. Ang laki niya ha, in fairness. Ay. This is good. Sa mga nakakaalam po ng Auro chocolate, alam naman po natin na hindi siya ganun katamis. There is something with this donut talaga. It is very soft. Yeah. Ang lambot niya guys. Sobra. Look oh. Ang sarap. So this is, yung Auro nila is 90 pesos. So, sulit siya ha. Kahit 90 pesos siya. But, ang laki nung donut niya. And, iba yung fulfillment sa mouth mo pag kinain mo siya. There's something heavenly with this donut na kakaiba. Ang sarap. Pasensya kung di ko mauubos to kasi kailangan ko tirahan si Direk. Kailangan niya matikman din to. So, and para matikman natin lahat. Medyo madami-daming kakainin natin for today. Next na natin si Homer. They call this Homer Donut. Yan. Sana kita sa camera. Medyo pink. Pink or basta ganun. Light pink. Ganun yung color niya. Then, meron siya mga sprinkles. So, this is amounting to... Sana yung Homer. Yan. 90 pesos also. So, parehas lang sila ni Auro. Yan. This is 90 pesos. So, kung gano'n siya kalaki. Ayan. So, malaki siya. Yes na natin. Ay. Mas bet ko to. Iba. Ang sarap. And then, same with the donut. It's very soft. Grabe. Alam niyo kung ba't siya Homer kasi based daw to sa if you know the cartoon Simpsons. So yung laging kinakain ni Homer, yung donut doon, yun, it's like this one. Okay, it's called Homer Donut. Ay. Grabe, hindi ko ma-describe. Oh my, this is 70. Itong donut na to, binigyan niya ako ng wow factor. Yung, sabi nila, yung pinaka cream sa taas, parang yan. Ganun yung lasa. Pero para sa akin, mas masarap pa. Hindi siya ganun katamis, ha. Matamis siya, pero hindi ako nauumay, in fairness. Parang mauubos ko talaga to, hindi ko pipigilan, ha. Masarap siya. Hindi siya totally parang strawberry, it's not like that, eh. More of a candy type. Parang ganun yung lasa niya para sa akin, ha. Mild candy type. Something like that. For me, ha, kanya-kanya naman tayong panlasa, eh. And disclaimer, dito sponsored, okay? Binili ko po ito kanina. And, depende talaga sa nagre-review kasi yung iba natamisan, yung iba suwak lang. Pero sa akin, this is good. Iba, kakaiba. Ngayon ko lang natikman yung ganung cream sa donut compared dun sa ibang mga sikat na donut shop din. This is good. You better try. Next na natin. Okay, so next na natin is the croissant. Okay, so ang binili ko is yung kanilang, the brown one is the hazelnut, and the green one is pistachio. Okay, so this is amounting to 190 each. So, let's see kung sulit nga ba talaga yung 190 pesos na croissant nila. Okay. I think I'm gonna be a messy one in here. Medyo malaki siya, guys. Ang laki niya. Teka, good luck sa akin, ha. Where should I start? Ah, laki niya. Oh my. Narinig mo yun? Ang sarap! One more. Ay, grabe. Naman. Yung chocolate filling siya sa loob, ha? Kinda messy. In fairness, iba. This is good. Lasa niya yung talagang pistachio flavor. And together with the chocolate. May chocolate feeling sa loob eh. Ang sarap niya. Alam niyo may something. And iba yung pagka-crunchy niya. Ayan, bumuka na. Ayan. Ayan. See? Yun. Yung laman niya. Ay, kasi sarap. So, okay. Bumubuka na siya. So, together with this hazelnut, meron din siyang chocolate sa loob. Baka kasi magkumalas eh. There. Let's try the hazelnut. Ang messy ko na. Ayan. Ang laki niya, hindi niya magkasya sa bibig ko. May. Okay, I'll give you an idea. The well-known hazelnut is yung Nutella, di ba? Pero take this one on the lighter side. Hindi siya matamis. And very good combination siya dun sa mismong croissant, sa mismong dough. It's so very light ang pagkain lang. Then, parang hindi ka magsasawa kasi nga hindi siya matamis. Basta light para sa akin na, medyo on the lighter side siya ng hazelnut. So, hindi siya ganun nakakaumay. Kaya ganun siya sa kasarap. Next na natin yung donut. Yung filled donuts nila. So, this are assorted filled donuts. May nakalagay siyang best consumed within the day of purchase. If you wish to enjoy the next day, please refrigerate. Okay? Bungalow Cafe and Bakery. Yan. Yan na nakasulat. Okay, so, that's it. Binuksan ko na to kanina kasi pinicturean ko. Okay, so, ayan na. They say na nag-iba-iba daw ang flavors ng availability ng kanilang mga assorted filled donuts. I don't know kung every day or every next or the other day. Every other day. Kung ganun siya. Alam mo, napaka-refreshing nung amoy ng kanilang mga pastries. Kakaiba. Yan, so, okay. Describe ko sa'yo. Hopefully, tama ako, ha? Ito lang kasi mababanggit kung sure ako. This is s'mores. Then, ube makapuno. Kitang-kita naman siguro, no? Ube makapuno. Then, urong ka muna. I believe ito yung berry cream. And then, the cocoa chocolate. I think, cocoa chocolate donut. And I forgot the name na. So, this is 320. 4 pieces na siya, 320 pesos. Ayan. So, paano ko ba kakainin to isa-isa? Parang pwede ba reserve ko na? Hindi, para malaman natin kung masarap. Ay, ang lambot. Eh, grabe, ang lambot. Kailangan talaga hawakan ng buong kamay ko. Ayan. Tignan natin yung s'mores. Favorite ko talaga yung s'mores. Ano pag ino-order sa labas. Sarap. Chocolate, ah. Grabe, para akong bata kumain. Sobrang sarap. It's very oozing na talaga. Talagang didikit na sa face mo. May. Itong s'mores nila, ang sarap. Kung yung lasa ng mga s'mores na nakakain nyo sa labas, it's like this one. Pero it's very soft. Look at the donut. See, it's very soft. Napakalambot niya, oh. Tapos meron siyang mga sugar sa paligid. So tabi na natin para matikman natin lahat. Next natin tong cocoa. Ang lambot talaga, grabe. Cocoa makapuno. I think may makapuno eh. So this is cocoa makapuno. Ay, grabe. Hopefully nakikita nyo. At ganun, nasarap. If you like the s'mores, you will definitely like this one also. Ang gaan niya lang kainin. Alam mo makapuno, pero yung makapuno para may twist. May twist ang lasang pangmayaman, ganon. If you know what I mean, guys, alam niyo naman yung pag-donut ng mga mayayaman, yung pangmayaman na timpla, iba ang sarap talaga. And tong feeling, hindi siya masabing walang lasa, pero alam niyo, ang sarap lang ng yung in between matabang, light, and then sweet. Ganun siya. Alo, paano ko ba ito mauubos? Lahat masarap. Okay guys, once again ha, I will be sharing this one. I'm just tasting it. Everything. Okay, so this is the ube. Kitang-kita naman na violet siya. Ayan. Okay, parang iba yung makapuno nito. Para sa akin ha. Ganun sila magtimpla ng feeling nila ng cream. Parang ang gaan-gaan. Very light, then basta in between tabang to may lasa. Nasa in between siya. May. Alam niyo pa, yung donut nila, para makakain mo siya ng isang upuanan. Sobrang sarap. Okay. Let's try the berry. Ay guys, kahit pare-parehas sila ng timpla na ganong ka-light yung kanilang feeling, pero madidistinguish mo yung flavorings nila. Ito malalaman mo talaga rin eh, kung yung flavor niya. So, bawat isa pag kinain mo, pag kinagat mo, you can distinguish ube talaga on the lighter side, then yung cocoa on the lighter side, then this is berry on the lighter side. Para sa akin na it's my ang lambot talaga, oh. Kakatuwa. Grabe. Kind of messy na. Ang sarap. Sobra. Promise. All I can say is that Bungalow Cafe and Bakery will give you the wow factor. As in, they will take you to a bliss. Ganun kasarap yung kanilang mga pastries. I haven't tried though yung kanilang, I believe they have pasta. You can dine in there. Hindi ko masyado na-scan yung menu kasi nagmamadali rin ako. Pero I believe you can dine in there. And alam ko yung mga pasta sila, something like that. So, ang habol ko lang talaga is the pastries. And sabi sa mga reviews, as in sobrang sarap daw. And hindi po sila nagkamali. Ang kanilang mga donuts, croissant, wow talaga. And I am looking forward to tasting their cakes. Kasi may nakita akong mga cakes doon. And okay naman yung presyo. Parang kapresyo niya lang din yung mga nasa labas na cake. So, hopefully we can try one of them. And nasabi natin na yung donuts nila, dahil I'll give this, my gosh, everything, pwede bang 100/10? Ganun siya kasarap, guys. Even though medyo pricey, we know it's a bit pricey, pero it's worth it. Everything is worth it talaga. So, you better try this one if you have time. I don't know kung meron pa sila ibang branches. I just know is yung Molito branch here in Alabang. And one day, tatry ko yung kanilang mga food sa menu nila. So, yun lang, guys. So, this is a 100/10. That's all I can say. It's sobrang sarap. So, hopefully, matikman ni Direk, and for sure, matutuwa yun dahil ang sarap din nito. And mahilig siya sa mga ganito. And that's it lang. So, yun lang, guys. I have to go now. Medyo mahaba na tong video na to kasi medyo marami tayong kinain. Nabusog ako actually. So, later na, magtitimpla ako ng kape for this one. Okay? So, yun lang, guys. So, if you haven't subscribed to my channel, please do. And don't forget to like and share. So, that's all. See you again. See you in our next video. Bye, guys. Ciao. Bye.